it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagsimula sa dare na one night stand hanggang sa nasundan ng nasundan. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Rain. Bakit ang hirap bumitaw? Kahit na alam ko namang mali. Bakit? This is my secret file. Year 2020, nagka-chat kami ng secret lover ko. Nung nagkita kami, para kaming na-love at first sight sa isa't isa. Simula na yun na lagi siyang nagla-like sa mga post ko sa Facebook. Ako naman, feeling ko, may something siya sa akin. Kaya ako naman, panay post din. At hindi nga ako nagkamali, DJ Rocky. Hanggang sa gumawa na siya ng dummy account para i-chat ako. Ito talaga kasi yun, DJ Rocky. Parehas kaming may kanya-kanyang pamilya. At ayun na nga, nahulog na kami sa isa't isa. Dahil araw-araw ba naman kaming magka-chat eh. At nagsimula lang yun sa dare na one time only na sex. Hanggang sa yung one time na yun, maraming beses nang nasundan. Naging kami for almost 11 months. Tuwing nagkikita kami, ay alam na kung saan kami magdi-date. At talaga namang merong nagaganap sa amin. Aminado ako na mahal niya ako. At mahal ko rin siya. Pero dahil bawal sa batas at sa mata ng mga tao ang aming love affair, hindi kami pwedeng magsama. At yun naman yung usapan namin, na wag dapat naming pabayaan ang aming mga pamilya. Masasabi namin na parehas kaming compatible, lalo na pagdating sa pagme-make love. Mas magaling siya sa asawa ko. At ganun din naman ako sa kanya. Sa kabila ng months na naging masaya ako sa piling niya, ay ngayon, nauntog na ako. Ngayon ako nakokonsensya sa pinasok ko. Sinubukan kong i-let go siya pero marami siyang kondisyon. Payag siya, pero magkikita pa rin kami. At dapat magko-communicate. 2 weeks ago, tinanong ko uli siya. Sabi ko, kailangan na naming mag-separate ways para habang wala pang nakakaalam sa relasyon namin, ay mas mabuting maghiwalay na kami. Okay ba siya ron? Pero ayaw pa rin niyang mag-stop Ayaw niya akong bitiwan. Ano bang dapat kong gawin? Mas mainam ba na i-ghost ko na lang siya? Well, mabait siya sa akin at wala siyang pinakitang masama. Pero nararamdaman ko na kailangan ko ng bumitaw for my self-worth at para maging mabuting asawa na rin ako sa mister ko. Kailangan ko ng payo ninyo. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Aalis na lang ba ako nang walang paalam sa kanya gaya ng no contact rule? Kasi marupok ako Every time na nag-a-attempt ako, ang nangyayari, hindi na ako makabitaw. Lalo na kapag nag-uusap kami tungkol sa break-up. Ay, tulungan niyo po ako. Salamat sa pakikinig. Muli, ako si Rain. At ito
ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.